Hello guys, good evening! So, welcome back nga para sa ating YouTube channel, The Shells TV. So guys, ang gagawin nga pala natin today is mag-unbox tayo ng Vivo Y11. So, let's go! So guys, ito na po. Ayan. So, i-open na natin. Then, so, ayan po guys. Naka-cellophane pa po ito. Naka-sealed pa po siya. Ayan. So, i-open na natin siya. Yan. Ayan na, open na siya guys. Ito, ano to? Ito yung mga books niya, yung babasahin. Yung mga instructions. Ayan, lagyan natin dito. At may free gel case siya. And this will be... Ayan na. Ayan na, ayan na. Sandali lang. Tadadang! Tadadang! Ayan. Ayan na siya guys. So, kukunin na natin siya sa cellophane niya. At i-open muna natin. Ayan. Ito po yung kulay niya guys. At ito yung sa harap niya. Ayan. And this will be... Ayan siya guys. Ayan. Yan po ang ating Vivo Y11. Ayan, binili ko po siya kanina lang. Thank you po. Ayan. At may nag-text dito ay TNT. Nag-text yung TNT sa akin. Ayan. At meron tayong charger. At wala po tayong free headset kasi wala po siyang free headset. So bad. Ayun. Ayan guys, tapos na po tayong mag-unboxing sa ating Vivo Y11. So don't forget to click notification bell, also the subscribe button. Bye!